Lunch na po tayo. Parating sa amin dito ang bagyo in few minutes. Base sa sabi sa news, 2 o'clock daw. So, ako'y nag-init lang ng food. Ayan. Kaya ito lang pagkain ko. Init-init. Siyempre, tayo naman pag hindi, kainin. So, ayan, late lunch lang. Kain na po tayo. Ayan, tilapia. Ay, kamatis at gulay. Sige na po, kain tayo. Ayan, may sausawan, suka na may sili, may bawang at sibuyas. Okay, sige po, kain na tayo.